ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 Nakaano rin ko. Yan, di ko yan. A few moments later. Follow the signs. 10, kiss me in the rain. 1, 2, 3, you're too. Much later. Ano yan? Rain or shine? Ayan yung payong namin, ang laki. Parang tent. Ano yan? Yangmingshan. Kabababa lang namin ng bus. Tapos, ginaw. Hindi ko ba giniginaw? Tapos, pila ulit kami ng papunta dun sa ano. Hindi lang siya nagpapahalata. Giniginaw na. Kala mo. Si Christy lang sa kalam. Spaghetti yard. Oh. Malakas ang ulan. Malakas pa ang hangin. Maginaw. Astig. 3 of us. Yahoo! The 3 of us. Team Hiker. Tayo. Sa kalam. Team Hiker. Walang atrasan. Rain or shine. Ito. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here. Tried this, tried that, tried everything. Coming right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back.
Don't you wait for me. I need you to stay right there. I'm coming right. 1,000,000 zillion jillion dillion cotillion times later. Lakas ng ulan guys, oh, mahangin. Mababasa pa yung cellphone kapag mag-vlog. Yan, dito ang Yangmingshan. Malakas ang ulan. Wala ko ba kayo? Yung galing sa bus dito, nagbibigay ng pink. Parang ano, tapos, anong oras kami makuya mamaya? Hindi na ba? Hindi makasabay. Bakit? Napapunta doon sa taas. Wala na eh.